Areng! So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. See you mga sis. So, for today's video mga sis. So, for today's content mga sis. So, nakikita nyo sa aking harapan mga sis. Magmumukbang kayo mga sis. Actually mga sis, meron pa akong kasama ngayon mga sis. So, tatawagin ko lang siya mga sis for the pasabag. Halina ka na dito, Mi. Magpakilala si Laruti! So yun mga sis, so tatawagin ko lang yung kasama ko for today's video mga sis. So ito po siya mga sis for the pasarang. Singa sana siya. Uy! Laruti! Yung magalaan na po kami. Uy! So mga sis, so for the mukbang po kami mga yun for today's video mga sis with atin yung Mi. Hello. For the pasarang. So mag-start siya kami mga sis. So mag-start na po kami magmukbang mga sis. Siguro mamaya mga sis, mag-Q&A po tayo mga sis. Let's go. Actually mga sis, meron pa ang gumawa lang pala ng Q&A question mga sis is yung friend ko mga sis. So mamaya mga sis, i-shoutout ko siya mamaya mga sis for the Party OA Go! Kay na Mi. So mga sis, hindi po ito sponsor. So mga sis, so yung mag-question sa amin mga sis, sa aming dalawang mga sis, is yung kambal po siya. At saka mga sis, meron po siyang YouTube channel mga sis, so ito siya mga sis. So go na, question number 1. So, hello guys! Hello mga kabashi web! Charot! So, first question is, naa ba may nauyab na friends yun ninyo? Ano ti? Laro ka ti? sa ako is wala. Yes, same lang kami, wala, no. Parehas kaming no mga sis. So, next question number 2. So, question number 2. Nauyab ba ninyo ang act sa inyong friend? Wala. Yeah. Huh? Question number 3. Nganong nagkaamiga mong duha? Ano ba dapat? Ano nagkamit pa? Siguro mga sis. Mga praning. Actually, kung ano dun ka naman. Sa Dina na ba? Yeah. Nagkalaila mi as true. So, friends and friends. Actually, mga sis, so, siya po Sige, mga ka naman sis is, question na. magkapit-bahay lang kami mga sis, at saka mga sis, nakilala ko siya nung high school ata mga sis, kasi nung elementary pa ako is, hindi pa ako masyado, mga sis, hindi pa ako, for the laro lang ako ng mga toys, for the kanami. Na toys. So mga sis, nagkakilala na po kami nung high school ako mga sis. So hanggang ngayon mga sis, so yes, ganun lang tagal lang talaga siya mga sis. Kasi mga sis, magka-vibes po talaga kami mga sis. May question number 2. Go! Next question. Question number 4. Naa na ba mo'y conflict na naagian na mag-friend or what else? I don't think so. No. Sa akin naman. Yeah.
So wala, since wala man, so question number 5. Kinsa ang mas pinaka socialize ninyong mag-friend? What kind of socialize? Like something material na bagay or... Hindi naman siya social. Siguro social media influencer. Yeah, para pasama. Okay, let's move on to the question number 6. Kinsay maldita or 5. tupak ninyo nga friends? Sino ba? Siguro yung nagtanong sa laro. Siguro mga sis, hindi naman kami maldita or hindi lang kami ma-attitude mga sis. Siguro, ano lang talaga mga sis, ma-attitude kami kapag merong Ma-attitude yung yung mga taong nahusga sa amin mga sis, di ba? Di ba? Yes, mga sis. So, yes. So let's move on to question number 7. Kinsa ninyo ang something double or kanang maibog sa babae or sa same gender? Kamu maibog ba sa same gender sa lalaki? So both. Gender babae. For me now, hindi ako. Yeah. Me too. We're a transgender woman. Oo, bisexual. So next, Question number 8. Kinsa ninyo ang hangul gyud og kiki or ekal or lucky? Sorry sa panay entertainment mga sus. slime. Ay, wala. Absent Yes, ka. hindi kasi kami mahilig mga sis. For the laro lang talagang ang makakaya, di ba? For the laro ang For the laro ang peg, go. Tama, mali, comment down below. ilaban nyo na mga sis. So question number 9. Babaehan na talaga kami mga sis. Ikaw na mag-question diri day. Kinsa ninyo ang open ra sa ila family like dawat ra ba basin sa imo gipili na unsa gid ka or na part sa third gender? Yeah. What? For me, di ba? Open naman tayong dalawa, di ba? So, gawas lang tayo, di ba, sa bahay. Yeah. Labas loob. Yes, mga sis. So question number 10. Naabay time na nasuko ka sa imo friend kay ang imong type na guy or lucky kay na dito na type sa imo friend dayon nagkaila sila. No. Hindi kasi kami mahilig mga sis. For the gala lang talaga yung ano namin. So next question. Kinsa ninyo ang pinaka pretty? Yeah. Next question is kinsa ang kwanggal? Hindi naman. A few moments later. So mga sis, so tapos na po ang ating Q&A mga sis. So meron po tayong yung natirang mga banana dito mga sis. So tatawagin natin yung nag-question mga sis, yung kambal ko. So nandito siya mga sis. Arido. Hi! Mabuha! Magpusit. Uy! So mga sis, for the mukbang. Actually mga sis, kami po rin tatlo nung last year mga sis, nagbukbang po kami ng kare-kare, manga, banana at saka papaya mga sis. For the pasabag. So mga sis, ang tagal na namin hindi nakapag-mukbang mga sis. Sige mga sis, saan pa kayo nanggaling mga sis?
Ako, galing ako sa CRB kasi tumayo po ako. Kaya nga pala ang baon ng ginawa mo, Pink. Kasi kumain po ako ng tayo kanina, be. Laro. Laro ka, Pink. Hoy! Ikaw, Nick, saan ka ba nanggaling, Pink? Kagapilot ako sa pagsukong ka. Galing ako sa practice for tomorrow. Coming to Actually, mga sis, meron pa silang show tomorrow, mga sis. Kaya nga pala hindi kami nakapag-vlog, mga sis, kasi meron pa silang show tomorrow, mga sis, for the Pasabog Go! Actually, mga kasus, ako po ang kanilang choreographer for today's video. Ano? Sakay? Laro. For the thumbnail, mga sis. A few inches later. So mga sis, before tayo mag-end mga sis, so gusto ko lang magpasalamat sa aking friend mga sis kasi siya po gumawa ng question mga sis. So siya po ay walang iba kundi si Monica Alga mga sis. So Shout out to yung Monica Alga or Nika Kate or Raksaya Alga. Thank you for the question, Canary Go. So mga sis, so hanggang sa susulit. Hanggang sa susunod ulit. Bye! So mga sis, so dito muna natin tapusin natin yung vlog. So thank you for watching and don't forget to like, Share, comment, and subscribe. subscribe. so yun mga sis, so bye! Bye! Begs! Ay! Bakit hindi yan? Ay! Bugs! Bakit ayaw pa din? Ikaw na. Sa akin mo yan. Sa akin mo. Laro! Bakit ayaw pa rin? Ito kaya? Bye!